Hi guys! Welcome to UTV channel! Ngayon, tatalakayin natin ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Ito ay binubuo ng mga sagisag na kumakatawan sa mga tradisyon at ideolohiyang Pilipino at nagpapahiwatig ng mga prinsipyo ng soberanya at pambansang pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Ang ilan sa mga simbolo na ito ay ang pambansang watawat, ang Great Seal, ang sagisag ng Republika ng Pilipinas at pambansang salawikain na nakasaad sa Flag and Heraldic Code of the Philippines na kilala rin bilang Batas Republika 8491. Sa saligang batas ng Pilipinas, ang wikang Filipino ay nakasaad bilang pambansang wika ng Pilipinas. Bukod sa mga nakasaad na mga simbolo sa saligang batas sa Batas Republika 8491, mayroon lamang 6 na opisyal na pambansang simbolo ng Pilipinas na ipinatutupad sa pamamagitan ng batas, tulad ng Sampaguita bilang pambansang bulaklak, Nara bilang pambansang punong kahoy, ang Agila ng Pilipinas bilang pambansang ibon, Pilipinas Perlas bilang pambansang hiyas, Arnis bilang pambansang sining at laro, at ang Filipino Sign Language bilang pambansang sign language. Sa kabuuan, may 12 opisyal na pambansang simbolo ang isinabatas sa Pilipinas. May mga simbolo na tulad ng kalabaw bilang pambansang hayop, mangga bilang pambansang prutas, at anahaw bilang pambansang dahon na malawak na kilala bilang mga pambansang simbolo, ngunit walang mga batas na kumikilala sa mga ito bilang opisyal na pambansang mga simbolo. Ayon sa mga dalubhasa sa kasaysayan, kahit na si Jose Rizal na itinuturing na pambansang bayani ay hindi pa opisyal na nakadeklara bilang isang pambansang bayani sa anumang umiiral na batas ng Pilipinas. Bagaman noong 2003, si Benigno Aquino Jr. ay opisyal na idineklara ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang isang pambansang bayani sa pamamagitan ng isang executive order. Ang pambansang artist ng Pilipinas ay isang ranggo o isang titulo na ikinagawad sa isang mamamayang Pilipino bilang pagkilala sa kanyang mga kontribusyon sa mga sining at literatura ng Pilipinas, at hindi sila itinuturing bilang pambansang simbolo na kumakatawan sa mga tradisyon at mithiin. Sana ay may natutunan kayo sa pagtalakay natin sa mga opisyal na mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Tandaan na 12 opisyal na simbolo pa lamang ang isinabatas sa kasalukuyan. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!